may business life kami dito. Or maganda nga sa kahit nandun yung mga ganda. Yung mga Yung street light pa ganda. Sensor ba yun? Opo, pag lumapit na po, lumitagal. Thank you po. Mag-end na po ako. Guys, pa 300 na natin guys. O baka meron pa kayo dyan. Mia, hintayin mo. Abangan mo, Mia. So guys, go to 300. O guys, 20 lang yan. Ay, thank you, Anginatics. Meron ka nakita, Mia? Thank you, Sanji. Na lang yun guys. 15 na lang guys, oh. Thank you, Sanji. Congrats, Sanji. Sino ba tong Sanji? Na-follow ko siya eh. Hindi ko alam kung anong number niya. Username niya dati. Marium. Bagong member pa? Oo. Wala pong. Wala sa man. Wala ba? Sanji, sino ka dati? Ay, sino ka dati? Oy, thank you sa kanya. Thank you, Jocelyn Sapado. Hello. Basta po solid Andy natin. Tayo ni Sanji. Baka na yung pamangkin. Pamangkin ni. Opo. Sina-follow ko na siya. Pinapalo ko si pag nagpikat siya sa iba. 15 na lang pala, guys. Let's go. Pag-end na tayo. Thank you so much po. Go guys, konti na lang yan, oh. Konti na lang po. Isang meron siya. 100, malapit na. Nagahang, nagkakapit ako ata. It's okay pa, gumagalaw. Siguro sa January, pwede ko na nagsisigado. Sana po. Pag-uulay mo na. Diretso na hanggang yung kalsada. Sana. Pag dito, pwede mag-test. Opo, 10 tita. Dito medyo pata. Dito yung cellphone ko sa dyan. May tatlo na dyan. Tapos nag-dito, tabi-tabi na natin test. Sa taas ng rooftop. Pwede Bukas din po. pag-umulan din. Ayan lang, oh. Dito kayo safe kasi. Sa bagay, January. Hindi, dapat ako ulan ng January. Oo. Hindi kayo medyo malaki pa. Wala bang campaign natin? Si Doc Joe, bakit na? Naginang-girang pala kung kumain siya ng tubig. Bukas dito sa ulo. Nandun si Farnas, di ba kami ba? Nagana na yun. Eh, siya dito ka, oo. Dito din ang signal eh. Guys, oh, Tapos,
time with you. I'll even share my life with you. But if you do me dirty, that ain't right. I'll kick you out of my life and I'll be fine. Hey, oh, I'm not gonna be dancing on my toes. Don't need to be tied to nobody. I'm free, so please take your emotions somewhere else. When you tell me to be silent, like you're a tyrant, I'll be the... Oh guys, 13 na lang guys. 3 na lang. 3 na lang. Pakipuno na guys, 3. Di ba yung nakaraan yung ano namin, nawala ng kabinte? Thank you, Nancy. Thank you, Ninang Faith. At Leah. Okay, thank you so much everyone. Thank you. Tomorrow po ulit. Wala nang pahabol. Thank you guys. Thank you so much. Bye-bye po. Bye everyone. Thank you lang po ako sa ating top actors. Hi, Ate Wena. Thank you. Ninang Alita, and Genetics, Ate J, Prince, Ate Narlene, Ate Sav, Ate Fame, Ate Sachi, Tita Lynn, Ninang Faith, Ate Ann, Ashley Love, Tita Finas, Balakboy, Ate Brand,